ito na guys, yung nababad natin ng 1 night, 1 day. So, ito turbo. Hindi siya turbo parang sa oven. Yung loob niya is nilagyan ko ng onion, garlic, and ginger. Tapos ito, at lagyan natin harang yan. Tapos tutusukin. Tutusukin talaga. So, sana is perfect. Tapos additional konting salt kasi hindi ko alam kung ano malasa na.